Alright, gusto mo mag-vlog, diba? So, gamit ang cellphone mo, kailangan mo ng 8 applications para magamit sa pag-uumpisa ng pag-vlog. So, ito. Ang unang application na kailangan mo is ito. Yan, may bilog na yan. Open Camera ang tawag niyan. Then, open natin. Ano ba ang meron dito? Okay, open natin. So, madalas noon dati ginagamit ko yung tawag nito. Ginagamit ko yung built-in app ng isang cellphone. Dito sa cellphone na to, meron naka built-in na camera, di ba? So, ang pagkakaiba nitong Open Camera, ang advantage nito ganito. Pwede mo siya i-zoom. Ma-adjust mo siya. At maraming mga tawag nito. Maraming mga tools na maaaring magamit para sa mapaganda yung vlog natin, no? Okay. Sige, yun lang naman ang advantage niyan. Makakalikot mo na lang siya after. Then next. Anong sunod? Ang sunod is ito. Background eraser siya kung tawagin. Background eraser. Ano ba ang use niyan? So, open natin. So, dito pwede mong dito, halimbawa yung picture mo, ayan, mga example yan, tulad nitong ginawa kong huli na app para sa Balik Provincia program ni Senator Bongo. Yung picture niya may background dyan, o dito mo siya gagawin kung paano matanggal yung background para mailagay mo sa thumbnail ng YouTube video mo. Okay, so balik muna tayo. Papakita ko sa inyo kung paano. Pipili tayo ng picture na kung saan yung pwede natin gamitin na parang ganito. Itong video na to, bago pa man ako mag vlog, meron na naka-ready na thumbnail para sa video na to. Itong pinapanood mo ngayon, ito na yung 8 phone vlogging applications for beginners. Okay. So, paano ko ginawa yan? Paano ko nailagay yung picture ko ng walang background? Okay? So, hahanap tayo ng picture ko. Saan? Nasa pictures mo lang yan din. Sa camera. Depende, hahanapin mo yan. For example, ito. Paano ka tanggalin yung background na yan? Okay? Lakihan mo muna. Then, sa magic ka muna. Magic. Okay? Tapos i-drag mo. Hindi mawawala. Huwag mo masyadong idikit yung bilog sa gitna. Ayan. Ayan. Para di masira yung... Kasi pag naisagad mo yun, naidikit mo sa mismong katawan ng picture mo, mabubura din yan. So, parang ganyan. Ayan, mapapansin mo yan. Diba, parang crack. So, i-undo mo siya. Okay, undo mo pa. Then, drag mo uli. Hanggang sa makuha mo yung pinakang gusto mo makuha. So, parang ganun lang yan. Okay, matanggal mo yung background niya. Pwede rin naman tong manual. Kaso, iingatan mo nga lang talaga siya. Pwede ka rin mag-repair. Tulad niyan. Tapat mo lang dun sa nasira. Yan. Then, balikan mo na siya ng manual. Para yung mismong malinis siya. Malinis yung pagkaka-erase ng background. Huwag na masyadong perfect. Okay. Ayan. So, parang ganun siya. Matanggal mo yung background niya para magamit mo din sa iyong thumbnail. Okay? Pwede rin dun sa video. May lalagay mo itong in-erase mo na to dun sa video na walang background. So, pwede mo siyang itapal kahit saan sa video mo. Okay? So, done. Yun lang example nun. Para hindi tayo masyadong humaba. Okay? Wala nang background dyan. So, ganun lang yun. Mag-i-erase ka manually. Okay? Okay? Stop editing. Okay? Yan yung background eraser. Okay? Next. Ang sunod natin is PixelLab. Ano ba tong PixelLab na to? Diyan naman ginagawa yung thumbnail mismo. Kung saan ilalagay mo, in-erase mong picture, tinanggalan mo ng background, dito mo ililipat. Okay? Sige. Open natin. Ayan. Dahil thumbnail yung gagawin natin, pindutin natin to. Image size. Ayan. YouTube thumbnail. Okay. Yung parang ganyan yan. Ang example, magbubukas ako ng dati kong ginawa. Hanapin natin yung ginawa ko dito sa video na to. Ito na yon. Dito mo magagawa to. Yung in-erase mong picture, mailalagay mo na nang walang background. Okay? Yan, lahat yan. Hiwa-hiwalay din yan. So, ikaw na bahala mag-arrange yan. Ito, mismo sa screen ko to, in-screenshot ko, nilagay ko din dito. Okay? So, yun lang naman yun. Ito na yung thumbnail natin. Then next, anong sunod? Itong Pixel Flow. Ang Pixel Flow po, ito yung paggawa ng intro saka outro. Okay? So, ito naman, yung Pixel Flow na yan, kailangan ng internet yan kapag gagamitin mo siya. Okay, open natin. Ano ba yung Pixel Flow na yan? Na sinasabi kong intro and outro. So, medyo mabagal yung internet natin. Ayan, naka H+ lang siya. Kailangan 4G yan. So, intindihin na lang natin kasi nasa Pilipinas tayo mga kaibigan. Okay, ayan, nag-start na. Lumipat ako ng posisyon eh. Ayan, 4G na, di ba? Yung signal ko. Okay. And then dito magbibigay ito ng mga examples ng may mga example dito ng mga intro na pwede mong i-edit. So hindi naman kailangan sobrang ganda ng intro mo, no. Ang importante lang clean and unique. So yan. Ayan, no. Iyang ano na yan, mga example na yan, pwede mo siya i-edit and masasave mo siya. Pwede mo siyang itong una, meron ako nito. Ipi-preview niya yan. Makikita mo kung paano siya gumagalaw. Ayan. Video type siya. Ayan. Pwede, yung Pixel Flow na yan, na word na yan, pwede mong palitan. Pwedeng pangalan mo. Or anything na pangalan ng channel mo. Yun. So, okay na. Next. Ang sunod natin is siyempre dahil kumpleto na, meron ka ng open camera, nakapag-video ka na, meron ka ng background eraser para mailagay mo yung mga kailangan mong picture. PixelLab, meron ka na para makagawa ka ng thumbnail, yung parang cover ng video mo sa YouTube. Then Pixel Flow, meron ka ng intro saka outro. So, then next, ang kailangan mo naman, syempre, yung video editor natin, which is yung KineMaster. Ito. Okay? Yan yung KineMaster. So, wait. Open natin. Ito ang KineMaster. Mada-download mo to sa kahit sa ang app downloader. Ayan, remind me later. Ayan, ito yung mga una kong ginawa. For example, ito ito intro din to. Ibang klaseng intro to. Ito yung video editor natin. COVID-19 coronavirus Okay. Marami tayong so, sample lang 'yon. Paano 'to ginagawa? Ganito. Okay. Then wait lang ha. Medyo ayan. Yan picture lang 'yan. Kapag inattach mo dito, gumagalaw 'yan. Depende sa gusto mo. Okay. Halos mga picture lang din naman yan. Ayan. Mahanap mo yan dito. Yung mga picture na dinownload mo, mga gagamitin mo or materials para makagawa ka ng video. Ayan. So ayan. Yan yun. Ito yung video editor natin. Mara-download mo siya sa Google app. Okay. So, labas na tayo. Maraming gumagamit ito. Lalo sa mga beginners. Meron ding mga matagal ng vlogger na ito palang ginagamit. Kung wala silang laptop, at least dito sa cellphone, makakapag-vlog ka na. Tulad ko, bali, nasa isang taon na rin naman ako nagbablog. Ito lang gamit ko. Okay? So, next. Anong sunod natin? Meron ka ng KineMaster. Ito naman, nabuo mo na yung iyong video. Ngayon, ang video ay napakalaki ng size niyan na ginawa mo sa KineMaster. Depende sa mga materials na ginamit mo. Kaya kakailanganin mo tong app na to, itong sunod. Ito. Anong pangalan niya? Video Dieter 2. Mara-download mo din yan. Libre lang din yan. Okay, ano ba ang gamit niyan? For example, ito. Dahil sabi ko nga kanina, napakalaki ng size. Kapag malaki ang size ng video na nagawa mo, ang mangyayari niyan, ang bagal makapag-upload sa YouTube. So, para maiwasan yon, mas mapadali yung upload mo sa YouTube, na, kung saan kaya mo mag-upload ng 1 hanggang 3 video sa isang araw, ha? Totoo po yun. Okay? So, for example, nasan ba yung ito, sige. Bibigyan kita ng example na video. Ito. Tingnan natin yung size niya. Original size niya. Nakasalubong ko kanina yung T-Box. Di ko alam, di ko na makuhaan kung sino yung driver. Kung si Ad. 60 MB ang size niya yung video na yan. Then, kapag i-resize mo siya, ito na magiging ang size niya. Gamit itong video dieter na to. Ito. Ito yung original size niya. Then, kapag ginamitan mo nitong app na to, yung video size mo, magiging 5.9 MB na lang. Ganun siya kaganda. So, hindi naman gaanong, wala naman siyang gaanong epekto sa quality. Halos the same lang naman. Pero at least, mabilis mo lang siya ma-upload kasi magaan lang siya. From 60 MB or megabytes to 5.9 megabytes na lang. So, yun ang kagandahan nun. Yun ang use nun. Okay? So, next. Anong next natin? Itong tawag nito, itong YT Studio or YouTube Studio. Ano bang gamit niyan? Ang gamit po niyan is itong app na to. Ang gamit po niyan ay kapag may channel ka na, may mga videos ka na, mas makikita mo kung nag-i-improve yung ating channel, kung sino yung mga nanonood, sino yung nag-comment. Okay? Makikita mo kung sino nag-subscribe. Okay? Tulad niyan. Ito, kagabi ko lang ito in-upload, itong Balik Provincia, paano mag-apply online. Pero 88 views na siya. So, medyo mabilis yung ano, kumpara dun sa iba kung videos. So, dito mamamonitor mo yung inyong mga videos kung alin yung mga mas maraming pinapanood. Tulad ditong hashtag rapid tool in action, yung panawagan ko. And then itong OPI ad live testimony. Ayan, may mga mataas, 447 views, 479 views. Itong tutorial ko na how to print t-shirt, 198 views yung part 1, yung part 2 161 views, and yung part 3 ko 98 views. Okay? So diyan mo siya ma-monitor. At dito mo rin mai-edit. Dito mo rin malalagay yung ginamit mong ginawa mong thumbnail. Ito. Paano ko nalagay yan? Ito po. Pipilitin lang natin yan. Yan. Papalitan mo na siya. Yung ginawa mong thumbnail. Okay? Papakita ko sa inyo kung paano. Ayan. Ayan. O, diyan ka na pipili. Papakita niya naman yan sa'yo kung saan ka kukuha. Paano mo makukuha yung ginawa mo dun sa PixelLab. Okay? So, simplihan lang natin para mabilisan tayo. Okay, so kasi kapag ka di mo pinalitan yan ang itsura ng video mo, ito lang, ito papakita ko siya, ito lang, ganyan lang. So paano magiging kaklik-klik yan ng mga gustong manood ng video mo kung wala to, diba? Yun ang purpose ng thumbnail. Okay, ito rin yung purpose kung paano mo magagamit yung thumbnail mo dito sa YouTube Studio mo. Hindi ka na pupunta doon sa YouTube app para magpalit ng ang tagal noon. At malakas sa data 'yon. Okay? So dito tipid ka sa data. Na-download lang din naman 'to. Okay, balik na tayo. So ayan. Okay. The next, itong DU Recorder. Alin ba yan? Ito. Alam mo ba, itong DU Recorder, kapag may mga tutorial katulad dito pinapanood mo, yan, yung sinusulat kong ganito. Yan. Yan yung DU Recorder. Nabivideo mo, nare-record mo yung screen mo. And then, the same time, yung boses mo. Okay? So, ganun kaganda. So, yun lang naman yun. Ito yung 8 app na kakailanganin mo para makapag-vlog ka gamit lang ang Android phone mo. So, salamat sa panonood. Huwag mong kalimutan mag-subscribe, i-share, and like. So, maraming salamat. Ingat kayo dyan.